So yun, one time, yung 1 year, tapos monthly. Sarap ba? Mas masin. Naka-blue siya. Ganda rin na ito ako Tapos naka-white siya, naka-brown ba yun? Brown belt siya. Brown belt kaya. Ano ba mas mataas dyan? Hindi ko alam eh. Brown yata. Brown yung pinakalakas? Baka sigit ba? Hindi ko alam black, di ba? Naka-black siya din. Ako niya, dahil. Ito nga na lang. Ano yun? Pwede ba ito? Naglang ako ah! Naglang ako ah! Pag ano, hindi. Pag ano, certificate of finance, hindi yan. Kasi yan. Pwede kong one-on-one ka. One-on-one class gusto ko special. Oo, meron. Special child. Asa na na-special class na? One time. Mag-ano ka, parang nakatali mo kay 1 year. Like 1 year. Automatic na yun. Credit card kasi siya nun. Pero hindi niya i-deduct 1 year. Monthly niya i-deduct. 12 months. Hindi sa'yo niya, 12 months. Pero nakalaki ka. Wala ko mali sa Wala. Oo. Pero pag nag-baby ka, ano ka, 2-6, ay hindi niya kaya. 1 month. Ang haba nun! Ang haba nun! Bawal magmura. Object. Bakit ba? Bakit ginaganyan? Training boxing. Pag member ka, magkaya ka, parang one-on-one niya kasi ito, aliyak ka. Pero pag magkaya ka, isang reasons na makikita ka eh. Mura din. Then aliwa kasi, parang iyak ko ito kaya ito na. Ito lang iyak. Uy, pag 1 month, itong sino nga vaccine. 3,000 yan. Ano ka ba? Mag-initan siya. Ay! Kahit ako ko mag-vaccine. Ay, ang galing! Pesa na Pero yan ate, kaya ba yung chemical class yan eh? wow. Ay, laba. Pero kasi yung kailangan ko pa Adi kayo na din. May sabi ng problem. Medyo advanced na class. Kaya ba? Kaya Hindi ko na ito closing. kasi naman yung makapit pang ko lang.
Pwede kang orange and white. Isa pa kasi. Neto din. Ah, sorry. 545 at 5'6". at pwede ka 10. Pwede ka mga 745. May 745. Hindi maya ka. Aling niya Ma'am Jessica. Okay, so. Hindi sabihin mo lang. Sabi ko, biyat ko makita marami sila. Ako, kita ko. Hey! Konti-konti na nagawa ko. Paano na yung Tapos, tara na. Okay.
BFF. Single BFF mo si Aaron. Kilala niyo ba ba? Yung kaya may tayo kita tumahan. Hanggang sa naligaya, kaya kaya